Labis ang paghihinagpis ng 65 anyos na si Nanay Edenia Abdulan ng Purok 3 Barangay Rawis, Legazpi City sa pagkawala ng kanyang 75 anyos na asawang si Tatay Francisco na namatay matapos na mabangga ng isang motorsiklo alauna ng madaling araw nitong Sabado. Kwento ni Nanay Edenia, mahigit 9 na taon na siyang nagtatrabaho bilang street sweeper at katuwang sa trabahong ito ang kanyang mister. Bago ang aksidente, abala ang kanyang mister sa paghahakot ng kanilang mga naipong kalat sa gilid ng kalsada habang siya namay nagwawalis. Laking gulat niya na lamang daw nang makarinig ng malakas na kalabog at nakitang duguan na ang kanyang mister. Mahirap ako sa indong mga katrabaho ko na kung pwede matabangan kami. Wala kaming kakuro-kwarta. Matabangan sana kami makapalubong. Matawan ako kidit na pag dahil akong anak buhay, so aki ko na sa napapasalinawan ko ta. Dahil ko na kaya magkanta, siyempre marurumduman ko ito. Kung paano iyan nangyaring araw ka, nagilid nununo na. Nasabitan niya, makasunong sa padalagan niya, buyong ununon pati itong lalaki. Dahil ko kaya itong pero dahil ako nagmangno kung siya nabangga, kung dahil nagpasa itong helmet, dahil ako makaising nabangga na pala, so agum ko. Pagkamati ko itong buminagsak, sabi ko, so akong kunyain na, isusuto palang to ko, nag-apod sa kuya. Ngayon mauni ako, nabangga ngaya ako kanguni, makulukong ko ngaya ining ko. Yung man sana itong tama niya, digdi tapos yung mga gas-gas dyan. Sa mga larawang ito, makikitang nakuha pang umupo ng biktima sa gilid ng kalsada matapos ang aksidente. Naisugod pa siya sa ospital, subalit makalipas ang isang araw ay namatay rin dahil sa mga tinamong sugat at asthma. Mabubo ako digdi. Kaisip ko nga, taro ka ang kinuha siya tulos. Makusugong pa siya. Sige pa nga niyang istorya. Nanya ako, paano lumaban ka pero talagang maali siya. Kinuamin, maliputo na. Pero nagtataram siya para sa pagpara inatake siya kang hapo. May hapo siya, yung ganda sa iya. Pero sabi, ini baga busi ini, tinaiya, araro man tapos dyan, sutikab, yan, gas-gas, yan, darakulaon ang pigparatarahi. Sa impormasyon mula sa Legazpi City Police Station, galing Barangay Bigaa parehong lungsod, papauwi na sana sa Barangay Bunot pareho ring lungsod ang 27 anyos na motorcycle rider nang mabangga ang biktima. Lumalabas rin sa investigasyon na lango sa alak ang sospek at naging matulin ang pagpapatakbo sa kanyang motorsiklo na nauwi sa pagkakabangga sa biktima. Sa lakas ng impact, sugatan maging ang rider. Ang pinaka-latest po, yung driver mismo din pagalit sa BRH MC, naglipat siya ngunyan sa pribadong hospital dahil medyo iba man so medyo baka detarno so kondisyon nasa indang desisyon ninda kay piglipat sa private hospital. Pangapudan ta siguro sa on the part ng nakakakapot sa inda, may concern man sa inda. Siguro baka matawan man sila gabos na street sweeper sa Legazpi, lalo na kung atab na naglilinig. Tawan siguro sindan mga reflectorized vest para maiwasan ang kaparehong aksidente. And duman man sa satuyan mga motorista, kung medyo maluya ang satuyang pagiling sa pagkabanggi, siguro luway-luway lang ang padalagan ta. Lalo na ngunya na panahon, medyo di maiwasan ang pauran o pabalik-balik ng uran. Sa ngayon, nagpapagaling pa sa ospital ang motorcycle rider. Hinihintay rin ng PNP ang desisyon ng pamilya Abdulan kung magsasampa ng reklamo laban sa sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.